Oh, okay na yun, son. Hindi pa ante eh. Sa bahay po. Pero kinukuha ko ng pinsan ko sa ano, Pampanga. Hindi ko pa naman na banggi. Opo. Yung pinsan ko po, nakamag-anak ko nila.
Timid din pala. Lock minsan. Yung iba nagtatato isa ng lining sa putol na ano sa Facebook. Bakit ganun putol? Baka hindi masyadong nadiinan. Hintayin ko na lang siya na matuyo siya bago ko basahin. Pag wala na siyang balat niya, nalagyan ko ng cream. Bago maligyan ng isa. Sabi nila mataas daw yung tolerance ko isa. Sa pain tolerance. Hindi masakit? Hindi po. Ano yung dati ng tato? Hindi ito po. Yung etong puso, ibablock ko rin. Black din yung C. Ibablock ko na. Parang kitang-kita yung heart niya.
ano. Ito wala na siyang ano. Walang block sa ano. Oo, wala. Oh, okay na yun.